Welcome to Hacienda, Quinitio Integrated Farms, where the ordinary farm experience is left behind. Hindi itong nakasanayan yung farm experience dahil may iba-ibang activities dito. Get ready to explore, experience, and be captivated. Hacienda Quinitio Integrated Farms is more than just a farm. It is your gateway to a unique escape. Hindi tulad ng mga kinalakihan mong bukid, dito makikilala mo ang iba't ibang karanasan na puno ng kagandahan, katulad ng camping experience, picnic, and enjoy their farm-to-food table. Sa 8 hectares farms na ito, isang malupit na paglalakbay ang nag-aabang sa iyo. Yung mga taga-Infanta na gusto makaranas ng farm vibes, pwede kayo pumunta dito, 1 minute only from town, and the best part, it's for free! Get up close and personal with their fruit-bearing trees, poultry farm, and majestic scenery. Quinitio Farm isn't just a farm, it's a living slice of provincial life. Tara, check natin mga fruit-bearing trees. Dito sa Hacienda Quinitio Integrated Farms, marami silang fruit-bearing trees, katulad ng lemon tree dito, and other trees as well. Hindi kami makapasok talaga noon dito kasi talagang bush talaga ito. Kaya nag-hire kami ng mga magtatabas talaga ng mga puno, yung mga hindi magagandang mga puno. Tapos pinalitan namin ng mga fruit-bearing trees. Like yung mga nawawala na, yung mga inaakyat namin pala, namin noong bata kami, yun ang itinatanim namin ngayon. Madami na kasi kaming naitanim dito ng mga fruits eh. Kaya pag season yung mga fruit na yan, nag-i-invite kami para mag-pick sila. In development from a barangay, hindi poblasyon, kami lang ang pinakamalaking lugar dito sa poblasyon, which is already a farm. Naging learning site for agriculture kami in 2021. Ginawa namin integrated farm. Kaya nang yung pangalan Hacienda Quinitio Integrated Farm. Yung technology that we learn sa Japan is ina-transfer namin dito sa community namin. Tapos nag-employ din kami ng yung mga kapitbahay namin, nabibigyan namin ng mga trabaho. We would like to invite you dito sa Infanta, Pangasinan. Punta kayo dito sa farm namin. Bukas to para sa inyo lahat. Get ready for a journey that transcends the traditional and embraces the exceptional. Quinitio Farm is more than just a farm. It's your invitation to a remarkable adventure.